Bumagal sa 0.6% ang inflation sa rehiyon nitong Nobyembre 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Ayon sa pinakahuling datos ng ahensya, mas mababa ito kumpara sa naitalang inflation noong buwan ng Oktubre 2025 na 0.8%. Sa 6 na probinsya sa rehiyon, ang Masbate ang may pinakamataas na inflation sa nasabing buwan na umabot sa 3%. Sinundan ito ng Camarines Norte na may 0.8%, Camarines Sur na may 0.7%, Catanduanes na may 0.5% at Albay na may 0.4%. Ang Sorsogon naman ang may pinakamababang inflation na umabot ng 1.3%. From May until November, walang pagbabago sa purchasing power of the peso. Nag-remain siya sa 0.75. So, 0.76 siya noong April 2025. But since May, parareho lang, tumaas lang siya last April 0.76 dahil negative yung ating inflation. But since then, parareho po. It remains at 0.75. Batay sa datos, ang mga pangunahing dahilan ng bahagyang pagbagal ng inflation sa rehiyon ay ang mabilis na pagbaba ng presyo ng food at non-alcoholic beverages, mabagal na pagtaas ng presyo ng meat and other slaughtered animals, partikular na ang presyo ng karning baboy, at pagbaba ng presyo ng mga gulay. Kami ang nagre-recommend, but syempre yung ating data users like the DepDev and Bangko Sentral, sila po yung gumagawa ng mga strategies para yung ating kumbaga target na 2 to 4% inflation rate ay ma-maintain. Pero mas mababa na nga tayo doon. Sa ngayon, nasa 0.6% ang average inflation sa rehiyon mula Enero hanggang noong Nobyembre ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Mababang inflation ngayong November.